Sara sa lakas then after that, in-adopt siya ng Partido Federal ng Pilipinas ni BBM. So, final na po ang BBM Sara Thunder. BBM Sara na, kaya magkakaroon tayo ng susunod na event. BBM Sara na, makikita niyo yung kulay pula at green. Kasi, ito yung event na ito, in-organize po natin before the finality of BBM Sara Thunder. I hope you understand that, of course, we support Inday Sara. BBM Sara for 2022! So another announcement, dahil tayong mga OFW na tinatawag as immigrants na mga nagsusumikap dito sa ibayong dagat, tumakas sa kahirapan. Siguro na kayo hindi lang ako tumakas sa kahirapan, di ba? Kayo na tumakas sa kahirapan. Eh, tayo sa Amerika. So, or every week, every 2 weeks, every month, nagpapadala ng pera sa ating pahal sa buhay. Kaya gusto ko po kayong bigyan ng regalo. Regalo ng libreng padala sa Pilipinas. Ibig sabihin, libre yung transaction fee ninyo padala sa Pilipinas by using the app. Magkano mamaya, explain natin. Dan Salwi, are you there? Magkano po. So ito po, marami na nakakaalam nito mga app na po. Model po ako dito. Model ako ngayon dito. Brand ambassador ang lola ninyo. But this is a really good application sa inyong cellphone na makapagpadala kayo ng pera sa Pilipinas kahit ₱100, ₱2, limandaan lang wala kayong babayarang transaction fees. So napakagandang balita. Dan said, wait, are you here? Sorry. Okay, I would like to introduce to you my very good friend, representative of Segway. Dan, please explain ano ba ang benepisyo na sinasabi ni Auntie Mamarlika mo. Explain again, please. Thank you so much po, and magandang gabi sa inyong lahat. It's so great to be here, and we're very proud to support this event. As Maharlika said, our mission at Sendwave is to help Filipinos everywhere. Alam natin, ang dami naghihirap, ang dami ang magsipag, magtrabaho. So we want to be able to allow you to send money to the Philippines with no transaction fees. And hindi yan promotion, that's 100% of the time. Pwede kong kayo magpadala ng pera na walang bayad. Libre, ligtas, at mabilis. So all you have to do is download the Sendwave app. It's in the App Store or the Google Play Store. It's the yellow one with the pink. As you can see, Maharlika is our best brand ambassador. And then you enter the app, and you actually receive the so padala kayo ng $1. Is $11. So that's free for you. And in addition, we're actually partnering with Maharlika to do a giveaway kasi alam natin malapit na ng Pasko, marami magpapadala. So we're actually giving away $200 of free account credit to send to the Philippines. All you have to do, as I said earlier, download the app, apply the Maharlika code, and then make your first transfer. You can send to bank account, get the $10 credit, get the $200 giveaway raffle qualification, and then we'll continue across the US and across the world. Maraming mabuhay ang mga Pilipino.
kita mamaya. So, kung gusto mong puli, humingi ng paumanhin ha sa mga tatanggap lang ay pack meals. Ang importante po yung spirit ng pagkakagsa po natin. Don't worry po, ako din naman pack meals. Pero kung konti lang naman yun. Ang importante yung pagmamahal natin at yung cause natin. Kaya tayo nagsama-sama. I apologize ulit. At gusto ko rin na-announce ang okay, sa lahat ng taga-Cavite kasi live tayo. Hello po, meron po kayong BBM Caravan dyan sa November 26. 26 sa anong oras po ito? Afternoon, basta BBM libre pagkain, sponsor ni Madam, Bongacious, yan na mga Marcos. Mayayaman tayo lahat. Mayayaman sa utang dito sa Amerika. So all over tayo sa Ligang Balacan, Davao, Cebu, all over the world. Kaya naman bibigyan natin cheers. Alam dyan yung tayo sa live natin. So, alright, so, there we go. Siyempre, our very good friend again, while we're waiting for our dinner, my good friend, Felson Palad. Oh, there you go. Alam mo, nakakatuwa dahil itong kaibigan kong to, mamaya ay dito, sana ko nagsimula, ay hindi na makakilala sa akin, medyo malayo. So again, I hope gutom na kayo, at I hope po magkasama kayo magtanggo, especially yung mga lingkod na nagtanggo. Sana kayo magtanggo, basta magkakaroon masaya tayo. Lahat ng pagkain, alright? Woo! Yan na! So, kanan! Come on! Maraming pagpapalala sa inyo lahat. Ako po si Nelson. Thank you po sa inviting me here. Hi, Atya. BBM. Madam, taga saan ka? Oo, i-video kita. Dito? Oo. Panorama. Sa Panorama ka. Sa atin, taga saan ka? Maynila. Ah, ganon. Pero probinsya is Leyte. Oh, okay. Bakit naman BBM? Tolosa. Bakit naman BBM? Ay, bakit? Oo. Royalist ang nanay ko. Ah, loyalist na nanay mo. So, may nanay. Ah, okay. Ano po pangalan niya? Si Fe. Si Fe. Ala, naka-YouTube ka. Ano kung tagalan ng mga Laguna? Ah, sige, taga Laguna. Sige po, BBM po. Kayo po yung Phil-Am Cargo po. Po. Ano pong pangalan niyo, Sir Angelo? Saan naka-base po yung ano niya? Ah, okay po. Ah, opo. Kayo po yung mga yung mga balikbayan boxes.
Ayan po si Sir, si Angelo po. Sige po. Ay, akala ko. Sige po. Malayo po ako. Taga rito po ako. Kapit bahay niyo lang si Holiday Inn. Hindi. Dito lang po ako sa may Harbor City po. Malapit ka lang. Ang husband ay Opo. BBM tayo. BBM po tayo. Hi Manuel, thank you for tuning in. Thanks BBM for the win, Manuel. Hi Mars. Sandali, hanapin ko si Maharlika para sa'yo. Nasaan ka? Nasaan ka? Love. Ay, naman, Mars. Mars Richida, ayan na, nagsasalitang lola mo. Lola Maharlika mo. Ayan. So, para sa press release, meron tayong kasama media dito. Basta huwag lang po kayong tumayo dyan sa inyong mga pwesto. Kami ang mag-reach out sa inyo. Hindi mo ako sa sasakyan, mas malakas pa signal doon. Pakikarga. Palagi sa tingin sa harapan para makita ng bayan. Ayan. So, ito, kahit nakapag po kayo sa table, sa gitna, para sa press release, ayan na, nag-camera na. Alright, so basta nakakalap lang po kayo sa stage natin na ako po ay pag-press sa WBBM.
Thank you so much, Regan. Iniwan ko na rin. Nagtatanong si Diego kung left or right. Naku naman, Mars. Pang ano ko yan, ha? Pang dinner ko today, ha? Masyadong alam mo eh, hindi ko malapitan eh.